Good day, my personal finance students. You are now watching the second video of Lesson 4, Money Management Tools. Before you continue watching this video, make sure that you watch the first video for our Learning Packet 4. So this video will be allotted for the discussion of income statement, which is one of the three management tools that we could use for personal finance. For those who haven't yet subscribed on my channel, please subscribe and please watch the video in full and comment then after watching. I would like to give credits to the real owner of the materials I'm using on this presentation. So all the materials I'm using here are not mine. So again, this video will be allotted for the discussion of income and expense statement. If you had taken accounting subject, the preparation of income and expense statement will not be new to you. So this is the reason why on activity 4, I've asked you first to list down. So with the collaboration of your parents or whoever is managing the finances, I asked you first to list down the different sources of income and the different expenses paid by the one handling the budget or the one handling the money on your family, because actually that is what we need on our income and expenses statement. We're going to have a list, we're going to have a summary of the different income and expense transaction of our family at pwede rin naman na personal for a specific individual. So, nasa atin na if we will make it a monthly statement or gagawin natin siyang an annual statement. So, but of course, sabi nga natin, mas maganda kung concurrent siya dun sa pay period natin or para nakikita talaga natin magkano yung monthly na nagiging income at expenses natin. So, mas maganda, prepare natin yung ating income and expense per month. So here are again the different money management tools that we could use. So having the income and expenses statement, nalalaman natin kung saan nanggagaling yung mga sources ng ating funds at nalalaman din natin kung saan-saan natin ginagamit yung mga funds natin or yung ating mga financial resources or simply yung income ng family natin or ating personal income. So our income and expenses statement, if you are asked to prepare for it, so of course you will have the heading, you will have yung name ng family ninyo, then you will have the income and expenses statement as the report or the document you are preparing, and then the corresponding month. So sa requirement ko sa inyo, ang kailangan nating i-prepare na income and expenses statement ay for the month of October 2021. So you will have there the three components. So yung upper part natin will be the list of your income, then followed by the expenses, and then the difference between your income and expenses will be the net gain, or if it is negative, that will be considered as a net loss. So, income is very simple. Alam naman natin na if we're talking about family income and expense statement, so ito yung lahat ng mga natatanggap nating pera, no? So, yung mga receipts of money natin. So, kasama yan, consider dyan as income natin. So, lahat ng mga natatanggap natin in a month, lahat ng mga galing sa iba't ibang sources, basta iyan ay inflow ng cash or inflow ng money on our family, that will be considered as part of our income. In preparing for the income and expense statement for family or in personal finance, the categories of income will be these three. We have the earned income, the unearned income, and the income received from government programs. So sa mga susunod na slide natin, makikita ninyo ano-ano yung mga under sa mga categories na yan.
let's have the first category, which is the earned income. So, kaya siya tinawag na earned income kasi galing siya doon sa pinagtrabahuhan natin. We earned this type of income out of working. So, this serves as the compensation for the services we are rendering to the company. So, yung mga wages natin or salary natin, so kung monthly man yan, kinsenas katapusan natin tinatanggap sa mga hindi regular yung trabaho, arawan or weekly sumasahod, so yan ang considered natin as part ng earned income natin. So sabi nga galing sa dugo at pawis sa pinaghirapan natin. So kung wala naman tayong employee-employer relationship, hindi ka naman employed sa isang organization pero meron kang maliit na business or malaking business man yan na dyan nagmumula yung ginagamit mo para sa pamilya mo, considered yun as earned income. So, yung iba dito, meron ng salary, meron pang maliliit na business. So, classified natin yun as earned income. Then, to some, yung nature ng kanilang trabaho, meron pa sila mga add-on na mga nare-receive. May mga extra pa sila na nare-receive. May mga commissions, may mga tips, may mga bonuses. So, may mga additional na allowances. So, part pa rin yun ng earned income kasi nakuha natin yun out of an employer and employee relationship. So, in case nagkaroon naman tayo ng overpayment sa taxes natin o nagkaroon tayo ng mga tax exemption, may ibinalik sa atin na tax, no, coming from the government kasi supposedly naman talaga part siya ng net pay natin, no? Pero dineduct, nagkaroon ng overpayment or overdeduction sa tax natin. So, in case i-refund yan sa atin, ibalik yan sa atin, magiging part pa rin yan ng ating earned income. So, ito yung mga income natin, yung mga pera natin na galing sa ating pinagtrabahuhan. Next category, yung unearned income. So, we have to accept the fact na meron naman talaga tayo minsan or yung ibang regular talaga na nare-receive na pera na hindi naman galing sa pinagtrabahuhan. Pero hindi naman siya illegal. So, ito yung mga naka-classify as unearned income. So, they are received from sources other than employment. So, example, meron kayong investment. So, kung malaki yung investment ninyo, nanalo kayo let us say sa loto ng 10 milyong piso, tinime deposit nyo or nilagay nyo sa investment, yung interest na yon na nakukuha nyo monthly, so considered yun as unearned income. Then, let us say, nagbenta kayo ng asset ninyo kaysa idle siya, wala namang pakinabang, naka-display lang. So, considered natin yon as unearned income. Okay. Then, another one, kung meron tayong mga previous savings, no? Meron tayong mga previous investment, o kaya lang kinapos ng budget para sa buwan na yon at kailangan natin ng additional fund, ang ginawa natin, humugot tayo or kumuha tayo sa savings natin or investment natin para magamit natin sa family natin. So, considered yun as our unearned income. So, yung investment natin, yung interest nun, part yun ng unearned income. Tapos, kapag binabawasan natin or kinukuha na yun natin yung principal para gamitin sa family natin, considered na yun as unearned income also. Meron pa din tayong ibang mga sources of income bukod doon sa na-discuss ko kanina. Let us say, ayan, maraming nag-aaral sa family natin or magagaling yung mga kapatid ninyo or kayo talagang matalino kayo, masipag kayo mag-aral, nakakuha kayo ng scholarship from non-government sources. So, ibig sabihin, hindi yung scholar ng Bataan ha, hindi kayo scholar ni mayor or ni governor. Ang scholarship nyo galing sa mga private organizations or private company or let us say sa mga scholarship foundation talaga na privately owned. So, yung nakukuha nyo doon, considered yun as unearned income. O then, kung meron kayong kamag-anak abroad or meron kayong mabait na kamag-anak na regularly nagbibigay sa inyo or from time to time nagbibigay sa inyo, so kasama din yon sa ating unearned income.
Okay, then lastly, child support. So kasi sa ibang bansa, no, baka meron din naman dito sa atin sa Pilipinas na mga nag-i-sponsor ng mga private organization para sa mga kalusugan, sa health, or para sa kapakanan ng mga bata. No? So para manatili silang malusog, para hindi lang ito yung sa mga sa mga feeding program yung directly na nagbibigay ng pera para masuportahan yung pamumuhay ng bata na coming from non-government sources galing sa mga foundations, galing sa mga non-profit organization, considered siya as unearned income. Then the last category is the receive income from government programs. So, kung tayo ay beneficiary ng 4Ps, yan, kasama dito yan. Kung kayo ay scholar ng Bataan, scholar ni Mayor, scholar ni Gov, no, aside din sa scholar ng Bataan, so, basta government fund nang galing, so dito natin ilalagay sa category na to. So, kung meron sa inyong miyembro ng pamilya na nakaka-receive ng pension coming from GSIS, coming from SSS, yung mga senior citizen na kasama natin, or let us say yung every month na 500 na binibigay sa mga senior citizens. So part yon ng income received from government programs. And aside from that, kung meron pa tayong nakukuha sa gobyerno na suporta, no, in any other means, o yan, yung mga ayuda na binibigay sa atin ngayong panahon ng pandemya, considered dyan as income received from government program. Then, next to it, so after nating makategorize na yung mga income natin, after nating ma-list down na yung mga income natin, doon naman tayo pupunta sa mga expenses natin. So, expenses means money spent. So, lahat ng mga pinaggastusan natin, saan napunta yung ating pera. So, yung sa income and expenses statement natin, yung category ng mga expenses natin will be divided into the following. So, meron tayong taxes, saving and investing, insurance, housing, transportation, food, and other. So, ito yung gagamitin ninyo para dun sa activity 4 natin para makategorize ninyo yung mga income at expense ng family ninyo para ma-prepare ninyo yung proper income and expenses statement at makapag-prepare na din kayo ng spending plan. First category of expense will be taxes. Those who are working right now, kung may mga working student dito, hindi nyo pa ito masyadong maramdaman kasi alam ko, baka basically hindi pa kayo umaabot doon sa income na taxable. Kung hindi naman kasi ganun kalaki yung kita natin na sa minimum wage yung nakukuha natin, hindi pa naman taxable yon. Kaya wala pa tayong mga deductions sa taxes. Pero kapag nag-above na tayo sa minimum, sumampa na ng mga 22,000 mahigit yung sweldo natin, ayan, magkakaroon na tayo ng deduction. So, iyan yung income tax na binabayaran natin because we are earning, no? We are having our salary. At ito ay deduction na doon sa ating gross. Next one, yung savings and investing. So, eto, makikita nito, tanungin nyo yung parents ninyo kung may idinededuct ba sa kanila na SSS, no, na pag-ibig. So, considered yun as savings and investing. Ito yung mga mandatory na mga deductions. So, kasama yun sa expenses natin. But aside doon sa mga mandatory na yan na magbe-benefit tayo in case mag-retire tayo from work, kung meron pa kayo talaga na kusang loob na itinatabi sa bangko para i-save ninyo or para maging part ng investment ninyo, so isasama natin dito yun sa savings and investing. So sabi nga talaga na hindi natin dapat hintayin na magkaroon tayo ng income
or ng gain bago tayo mag-invest. Kailangan talaga portion ng income natin, i-atlat na natin sa savings and investing. So, but basically, sa mga nagtatrabaho dito, tanungin niyo yung parents nyo kung may deduction sila sa SSS, sa pag-ibig. So, iyon, ipapasok natin doon ipapasok natin yun sa savings and investing. Then this part of family expense, yung insurance natin, hindi siguro lahat merong insurance, pero sana kayo kapag naging breadwinner kayo someday, kumuha tayo ng insurance. So maraming mga private companies na i-invite or nagko-convince sa atin na magkaroon ng insurance. So it's a good thing, no? Lalo na kapag may mga beneficiaries tayo or dependents tayo or tayo ang breadwinner. So pwede tayong kumuha ng health insurance, ng life insurance, ng disability insurance. Then yung mga properties din natin, pwede din nating i-insure. So ang concept kasi ng insurance, nagbabayad tayo para protected yung buhay natin, protected yung family natin, at protected yung mga properties natin. So kung hindi pa kaya na masyadong malaking insurance ang kuhanin, may mga low premium insurance naman tayong makukuha. So sana isa to sa i-prioritize natin in case tayo ay magkaroon ng trabaho. Next one, yung medyo malaki ang composition pagdating sa expenses ng family ay yung housing. So, lalong-lalo na kung nagre-rent tayo ng bahay or nagre-rent tayo ng apartment. So, yung rent expense natin dyan or yung monthly payment natin sa bangko, monthly payment natin sa pag-ibig, in case naka-mortgage yung bahay natin or yung bahay natin kaya siya naitayo kasi inutang yan sa bangko or utang yan sa pag-ibig, but that's okay, it's a good debt. So, yung mortgage nun, yung monthly nating binabayaran, ipapasok natin yon sa housing. So, yung mga utilities din natin, yung ating electricity and water, pasok din yun sa ating housing. So, kung meron tayong mga maintenance expense, may mga pinapapinturahan, may mga inaayos sa bahay, nagpe-pest control tayo, may mga gardening tayo, landscaping na ginagawa sa bahay natin. Yan, part pa rin yan ng housing. Okay, then etong amilyar or property taxes, tanong nyo sa parents ninyo kung meron kung sarili nyo yung bahay at lupa na tinitirahan nyo ngayon, nagbabayad sila talaga ng property taxes or amilyar sa Tagalog. So, under yun ang housing category. O then, kung meron tayong mga household furnishings na occasionally or let us say every quarter or twice a year na iniaayos dito sa bahay natin para mapaganda, ma-improve ang bahay natin. So, under pa rin yun ng ating housing category. Next one is the transportation. So, yung transportation natin, medyo lalaki to kung meron tayong mga car loan or kung meron tayong, o kahit nanguha yung parents nyo ng motor or nanguha ng hulugan na tricycle, yan, malaki yung magiging expense natin for transportation. Kasi dyan papasok yung loan payment natin monthly. So, ang category niya ay transportation. So, including syempre yung gasoline, oil, and fuel, yung mga license and registration na kailangan dyan, yung repairs and maintenance ng sasakyan natin, at yung insurance ng ating sasakyan. So, para hindi kayo malito, kapag insurance yan ng sasakyan natin, isama nyo na lang dito sa transportation category natin. So, hindi natin maire-renew yung registration ng sasakyan natin kung walang insurance. Kaya talagang pasok yan sa transportation. But in case we don't have our personal car or any personal automobile with us, ay yung ating mga public transportation fees or in short, mga pamasahe natin, iyan yung pumapasok sa ating transportation category.
A big part of our expense will go to food category. So sabi ko nga, ito yung hindi natin dapat i-compromise, no? So kahit na sabihin natin this one is a non-contractual expense, hindi dapat ma-compromise yung health ng family natin, yung food intake nila sa gusto nating makatipid. So yung mga groceries natin, mga binibili natin sa palengke para sa pagkain ng family natin, yung mga pagkain natin in a restaurant, in a fast food, dine-in man yan, or take-out, yung mga kitchen supplies natin, mga condiments natin, so lahat na yan under ng food category. Then lastly will be yung other category natin. So meron siya, let us say, na subcategory, yung mga family member care. Meron sa atin kasi class, sa ibang bansa, meron silang mga child care center na kung saan ipinagbabayad nila, alagaan lang yung mga anak nila doon sa mga institutions na yon, di ba? Kaya meron silang family member care. So sa atin naman, kung meron tayong mga yaya, no? Meron tayong mga senior citizen na alagain na iniupa natin, no, sa kasambahay or sa tagapag-alaga, no, yung pagtingin doon sa miyembro ng family natin. So dito natin yun i-categorize sa family member care. So of course yung allowance na binibigay natin sa kanila, yun ang kasama dito sa family member care. And then, communication and computers. So, kita naman natin kung ano yung mga pumapasok dyan. So, in case nakaplan yung mga cellphone na gamit ninyo or installment niya, naka-home financing, yung internet service ninyo, kung meron tayong mga cable sa bahay na binabayaran monthly. So, pasok yan dito sa communication and computers. Then, kung meron tayong binabayaran for medical cost, kasi wala naman tayong insurance or hindi siya covered ng health insurance natin, yung mga biglaang nagkasakit na kailangan ipa-check up, biglaang sumakit ang ngipin, kailangan ipabunot, yung kailangan ng mga medical treatment, may mga maintenance na gamot, ito yung pumapasok sa medical cost natin. Then, clothing and personal care. So, separate to dun sa groceries natin, na yung groceries kasi natin, mga exclusive yun sa mga food natin, mga delata yun, or iba pang mga kinakain natin. Pero kung merong part doon na binili natin sa grocery ng mga shampoo, mga toothpaste, mga sanitary napkin, mga tissue, okay, then sa mga kalalakihan, yung mga regular na haircut ninyo, pasok yun sa clothing and personal care. Then, educational expenses. So, you have your tuition fee, kung may binabayarang tuition fee, kung merong mga binabayaran sa mga tutors, yung mga school supplies na ginagamit, so pasok yan sa educational expenses. So, kung meron tayong yung mga baon ng mga anak natin or yung baon ninyo, pasok yun sa educational expenses. O yung may mga alaga sa bahay, may mga aso kayo, pusa, kalapate, manok na panabong, may mga maintenance na kailangan yan, may mga pagkain na requirement yan, may mga shampoo na kailangan yan, may mga kontra-kuto na ginagamit sa mga yan. Minsan binibili nyo pa nga ng damit, di ba? Pinapa-groom nyo pa yung mga pet ninyo. So, kasama yan sa pet care natin as other expenses. Okay, then for entertainment, so before pandemic, yan kumakain ang family sa labas, nanonood ng movies, namamasyal. So yung mga na-incurred natin ng mga expenses na yon considered as part ng ating entertainment. So the same din ngayon kung meron tayong mga subscription, no, para to be entertained, yan, pasok dito yan sa category ng entertainment. Then we have the credit cost. Kung meron kang mga babayaran, no? Dahil ginamit natin yung ating mga credit cards if we have one, kung meron tayong mga student loans or kung meron tayong mga utang sa Bombay, utang sa kapitbahay natin, or iba pang klaseng
personal or consumer loans, papasok natin dito yun sa credit cost. Okay, then lastly, yung mga gifts and charitable contributions natin. So, yung mga donation natin sa simbahan, yung mga, let us say, may nanghingi ng tulong, binigyan natin. Tapos, meron tayong kapitbahay na kahit paano tinutulungan, nabibigyan natin ng 20 pesos, 50 pesos in a month or in a week. O, pwede natin siyang ipasok dito sa mga gifts and charitable contributions. Then, kapag may mga occasions, may mga invitation tayo sa birthday, sa kasal, sa binyag, so syempre kailangan nating magregalo. Yan, kasama din yan sa expenses natin. So lagay natin dito siya sa gifts and charitable contributions. Okay, so that's it. So, pag na-properly categorize nyo na yung mga income and expense ninyo, so, mula doon sa madami ninyong income and expense, mako-congest naman yan according doon sa mga categories na binigay ko. You can now prepare your income statement. So, then, of course, after having your income and then having all your expenses, you can able to get the net gain or the net loss. So, ang gawin lang natin, maging makatotohanan lang tayo dun sa ginagawa natin. Huwag tayo mag-imbento. Kaya nga sabi ko, it's a collaborative work. Kasi kung hindi maayos yung income statement niyo, hindi rin magiging maayos yung spending plan ninyo. At you have to analyze ano talaga or you have to think about ano talaga yung mga expenses sa family natin. Kasi yung iba, parang for the sake lang na makapag-submit, maglalagay ng isa or dalawa, tapos basta na lang maglalagay ng amount, hindi ganun, no? So, i-practice natin na maging makatotohanan, no? Yung ilalagay natin dito sa mga requirements natin for course packet 4. Okay, so that's it. So with that, you could now able to prepare your activity 4 and assessment 4. So good luck on the preparation of your requirements. So kung may question, erase nyo na lang yung question nyo doon sa group chat natin. Okay, thank you very much for watching. Bye everyone.